Hello mga moms! Good day! It's another day with Ma'am Shi G. And for today's video, ayan, bumili po ako ng boneless bangus sa merkado kasi gagawa po tayo ng daing na bangus. So, yan po yung tawag sa amin doon sa Pangasinan. So, tinatanggalan siya ng tinik at titimplahan namin. So, meron din mga nabibili mga timplado na, pero this time, gagawa ko ng sarili kong version. O, ayan, diba? Nakakatawa. Nagbabala tayo ng bawang yun na kung saan para mas malaki pa yung bawang sa daliri ko. O, ayan, halika samahan nyo ako. Dinidigdig ko muna siya para mabilis po siyang balatan. Ganon, isa yun sa mga technique. O, para nasa ganun pa kayo naman magbabalat ng bawang, meron na kayong style din. Sa mga may hindi pa alam ha, pero for sure, alam na yan ng ibang mga momshies natin sa pagbabalat ng bawang. At alam nyo rin ba mga moms na ang bawang ay napakagandang tulong para sa ating katawan o sa ating kalusugan kasi ito ay anti-inflammatory. Ha? Anti-inflammatory daw. Anong sabi? Kung saan kung may ubo ka, no? Or kung meron kang sipon, maganda po yan na kinakain, pinapapak. Alam nyo ako, ano ko yan, gusto ko yan kapag nasa sausawan siya ng suka. So, medyo dinamihan ko yung bawang para na sa ganun, meron ako mapapapak. Ganon. Iwas ubo-ubo. Ganyan. Tapos, mas malasa pa, tsaka masarap. Diba? Ikaw, mahilig ka rin ba sa bawang? Nako. Ayan na. I-ready na natin ang asin, paminta, at suka na makakasama natin sa pagtitimpla ng ating boneless bangus. Pero bago yan, syempre, dapat hugasin din muna natin ang ating isda. Ayan, bagamat nahugasan na siya sa palengke, syempre, iba pa rin kapag hinugasan mo rin siya ulit bago mo siya timplahan para na sa ganun yung lansa, yung mga natira pa mga kaliskis, diba? Pwede natin siya matanggal pa. Ayan. So, pwede mo siyang hiwain, depende kung ilang piraso, sa 3 or sa 4 or kahit sa 2 hiwa lang pwede rin naman. Ayan. So, medyo lilita ko lang yung hiwa. Medyo lilita natin yung hiwa kasi syempre hindi naman natin alam kung lahat ba rito ay mahilig or gustong kumain ng bangus. Ayan. Simulan na natin ang magic. Oy, hiwa agad. Oy, may mga pa ganyang effects tayo. O, diba? Ha? O, diba? Wala. Natitrip lang po talaga ako sa editing. Ayan, simulan na natin na magtitimplaan dyan ng bawang, paminta, suka at asin. So, yan lamang po yung kailangan ko para po sa paglalagay ng pampalasa. So, kukuha tayo ng panibagong bowl. Ayan, kung saan doon natin ilalagay yung ating mga isda para doon natin i-mix, no? O lalagyan yung mga pampalasa para sa ating boneless bangus. Ayan. Yung iba, ginagawa po nila sa mga ganitong klase ng isda na luto ay inaadobo. Ayan. So, ako gumagamit po ako ng powdered na paminta. Para na sa ganun, mas siksik, mas manuot yung lasa niya dun sa mga pagkain. So, sa kahit maliban na lang kung nilaga, doon ako gumagamit ng pamintang buo. Ayan, so, kaunting asin, hindi tayo masyado maglalagay na asin kasi baka tumodo naman po yung alat. Ayan, budbud, pampalasa. The more na nabababad siya, wag naman sobrang tagal, at least 5 days okay siya. Ayun, so para kumapit at manuot. Ayan, ay sunod naman natin ay ang ating, naikalat na natin, yung ating bawang. Ayan, yung ating bawang. Binubudbud na natin sa ating bangus. Ayan, at syempre ang ating suka. So, huwag muna natin masyadong damihan kasi hindi naman siya paksiw. No? This is daing na bangus. Ayan. Nangangasim-ngasim na rin ba kayo mga moms? Kayo, paano kayo magtimpla o paano ang timplahan ninyo? Comment down below para malay nyo naman, di ba? Magaya ko, pwede natin magamit. O ng iba mga moms natin nanonood din dito sa ating video. At pagkatas mo nga mailagay yung mga pampalasa o yung mga flavoring ng ating daing na bangus, pwede mo siyang ipahiran o ipahid maigi using your fingers kasi syempre naghugas naman tayo. Huwag natin kalilimutan yun, no? Para maiwas din natin yung pagkalat ng bacteria o yung amoebiasis. May mga paganan tayo, di ba? Ayan, so umiikot na po yung ating bangus, yung ating camera. Ayan, at ire-ready na natin siya para sa ating pagtitrito. So, binabad ko lang siya ng mga 2 hours. Ayan, at nagpainit na tayo ng mantika para sa ating almusal. Habang si Jigjig naman po ay nagluto ng ginisang ginamos. Okay, so ito na yung ating pritong bangus. Boneless
Yan, at tinimplahan na po natin yan. So, patitikim natin sa kanila. Yan, meron din kaming ulam dito na ginisang ginamos at chorizo. Diba? Para kasalanan. Uy, tikman nyo na. May iwan. Tikman mo. Ay, ano ba gusto mo, ulo? Boneless siya, walang tinik. Kaya huwag ka matakot na matinik. Puhak lang. Sanay naman ako masik. Huh? Lakaw live. Kamusta yung timplaan, ha? Kamakaon. Inday. Kamusta yung timpla? Pula yung mata isa na Bangus. Basta magkuhan siya. Ma-over rin sa Mas ano lang siya sa kanin. Hindi ito masyado maano. Parat. Maalat. Kainan na tayo. Meron pa doon. Hinamay ako yung bawang. Golden. Kain na na. It's DJ.